Kabanata apat na libu siyam na raan at isa. By the way, Brother Yun Shao, bukod sa Chen family, sino ang pangalawang overlord ng Yun Gai Star? Tumingin si Jiang Chen kay Chen Yun Shao at nagtanong. Ang gusali sa labas ng gusali. Sabi ni Chen Yun Shao na may tame time na ekspresyon. Ang lakas ni luwelo lo ay maihahambing sa lupang ninuno ng aming pamilyang Chen hindi kalabisan na sabihin na ang lakas ng dalawa ay dapat magkaparehas. Sa pagitan ng magkapatid, halos kalahati ng bansa ang binibilang ng mga taga Luwelo. Nang yun star, maliban sa ilang mga barbarya na lupain, pati na rin ang mga lugar ng buhay at kamatayan, ay hindi kasali ng aming pamilyang Chen at Luwelo. Ang natitirang bahagi ng teritoryo ay halos naging larangan ng labanan para sa aming dalawang pangunahing puwersa. Siyempre, kahit na kami ay malakas, hindi tayo ang buto ng balikat ay walang puwang sa buong Yungay Star. Mayroon pa rin ilang maliliit na puwersa, ngunit karamihan sa kanila ay nakakabit sa atin, o nakakabit sa gusali sa labas ng gusali. Walang masyadong neutral na maliliit na puwersa. At sa Yungay Above the Night Star, maraming nebula-level powerhouses. Ang bawat isa sa kanila ay ang pinakamakapangyarihang pag-iral sa mundo. Huwag mong pukawin ang isang nebula level powerhouse, kung hindi, walang makakapagprotekta sa iyo. Pero ngayon, tuldok, para sa'yo, wala lang. Hindi na tayo pupunta sa labas ng building. Kahit may gyera, hindi takot sa kanya ang pamilya natin Chen. Pumalik muna tayo sa lupang ninuno ng pamilya Chen. Chen Yun itinuro ang nagniningas na pulang lugar sa kanyang harapan, maulap. Nakalangitan. Iyan ang lupaing ninuno ng aming pamilyang Chen, Jiu Yun Tian. Ang Jiu Yun Tian ay may iba't ibang kulay araw-araw, dahil sila ay natatakpan ng siyam na bituin sa lupa, kaya ang mga ulap ay nagbabago ng kulay araw-araw, asul, dilaw, berde, at iba pa, kaya ito ay tinatawag si Jiu Yun Tian. Nakangiting sabi ni Chen Bo, mas mahiyain pa sila sa pagiging malapit sa bahay. Pagamat hindi pa sila nakakalayo ng mahabang panahon, ang Yongyexing ang pinakakomportabling lugar para sa kanila. Ang ganda talaga, tumanggo si Jiang Chen at nakangiting tumingin kay Chen Lu. Ibinigay sa kanila ni Yun Gai Star ang pakiramdam na isa itong totoong big star field, dahil sobrang laki talaga nito. Pagamat dalawa lang ang major forces, pero ang relasyon sa pagitan ng pamilya Chen at Lu Wei Luwelo ay dapat kasing lakas ng apoy at tubig. Kami ay mula sa Northeast Chen family. Tandaan, ang Sham na Chen na pamilya ay magkakaiba lahat. Ang Northeast Chen family ay ang inapo ng ikapitong ninuno. Ang mga inapo ng dakilang ninuno ay ang Central Chen family, ang pangalawang ninuno ay ang Dongfang Chen pamilya, at ang ikatlong ninuno ay ito ang pamilyang Chen sa Kanluran, ang ikaapat na ninuno ay ang pamilyang Chen sa Timog, ang ikalimang ninuno ay ang pamilyang Chen sa Hilaga, ang ika na ninuno ay ang pamilyang Chen sa timog-silangan, ang ika ninuno ay ang pamilyang Chen sa timog-kanluran, at ang ika na ninuno ay ang pamilyang Chen sa hilagang-kanluran. Dapat mong tandaan ang mga ito, bawat pamilyang Chen, ang bawat pamilya ay kumakatawan din sa kanilang sariling kapangyarihan, at kahit na lahat sila ay miyembro ng pamilyang Chen, sila ay nahahati din sa mga paksayon. Ang gitnang pamilya ng Chen ang angkan ng mga ninuno, ay natural na pinakamalakas. Mitiyag ang paliwanag ni Chen Yun Shao. Tuldok, ang lahi ng dakilang ninuno ay nasa unang linya ng langit, ang ikalawang ninuno ay nasa ikalawang linya ng langit, at iba pa, ang ikasyam na ninuno ay nasa ikasyam na linya ng langit. Ang lahi ng ating ikapitong ninuno ay nasa ikapitong linya ng langit. Pagamat ito ay ang siyam na linya ng langit, ang siyam na linya ng langit ang kalangitan ay halos sumasakop sa buong hilagang polar zone ng Yungay Star. Aabuti ng hindi bababa sa ilang araw upang makatawid sa bawat iba pang linya ng kalangitan. Ito ay sapat na upang mahulaan kung gaano kalaki ang siyam na linyang langit ay. Dapat mong isaisip ito, panipi. Nang marinig ang paliwanag ni Chen Yun si Jiang Chen at Chen Lu ay parehong tahimik na tumango at iningatan ito sa isip ang pamilyang Chen na ito ay talagang hierarchical. Ang mga sa kalahati ng Evernight Star ay talagang hindi pangkaraniwan. Naisip ni Jiang Chen sa kanyang isipan. Sa sandaling ito, isang bulalakaw ang nahulog mula sa langit. Lumipad, ang puso ni Jiang Chen ay nabigla. Ito ay hindi isang meteor, ngunit isang tunay na nebula level na powerhouse. Kung ikukumpara kay Zhou Yun, ang ninuno ng pamilyang Zhou na nakipaglaban kay Jiang Chen noon, tila mas magaling siya, bilis, malamang aakyat siya ng hagdan papuntang langit. Kahit nasanay sa sukdulan, hindi ito maihahambing dito. Napuno ng emosyon si Jiang Chen. Ang laki ng Yungay Star ay lampas sa kanyang imahinasyon, at maraming malalakas na tao. Ang lugar na ito ay talagang paraiso para sa malalakas. Kahit ang Jiexiang Tian ay teritoryo ng aming pamilyang Chen, ngunit hindi lahat ng miyembro ng pamilyang Chen ay naririto. Maraming interstellar wanderer at makapangyarihang tao ang sasali rin sa pamilyang Chen para palakasin ang sarili naming lakas. Luga noon din sa panlabas na gusali. Kung hindi, ang ang dalawang panig ay hindi sana nasa estado ng patuloy na paghaharap sa loob ng napakaraming taon. Ngayon ang dalawang poste ay ganap na nabuo at naging sampu-sampung libong taon na. Sabi ni Chen Bo, sinabi ang bagay kay Jiu Yuntian, lahat ng tungkol sa pamilya Chen ay sinabi kay Jiang Chen at Chen Lu. Ang dahilan ay sapat na malakas si Jiang Chen at nakuha niya ang atensyon ni Chen Yun at Chen Bo. Kung hindi, hindi sila magiging ganito kasigla, alam niya ang lahat ng nalalaman niya at pinag-uusapan ito ng walang katapusan. Ang lupaing ninuno ng pamilya Chen ay talagang kaluwalhatian ng pamilyang Chen. Lubhang nag-iinit ang mga mata ni Chen Lu. Ito ang tunay na larangan ng digmaan, ito ang tunay na pamilyang Chen, at ito ang lugar na talagang inaasam niya. Mula ngayon, mananatili siya rito, ngunit hindi niya alam kung kaya niyang makapasok sa hanay ng mga powerhouse sa antas ng nebula at maging pagmamalaki ng pamilya Chen. Let's go! Pumunta muna sa Luyu Mountains, ang pinakamalaking martial arts performance place sa Shixiantian. Doon, I guess, dapat bumalik agad ang mga tao. Sabi ni Chen Yun Shao. Matatagpuan ang Luyu Mountain sa katimugang bahagi ng Shishiantian. Napakalaki ng mga ito. Ang mga bundok ay umaabot ng 10-10,000 milya na walang katapusan. Ang mga ito ay malago at malago, na may mga sinaunang puno, libu-libong talampakan ang taas, walang katapusang ilog, alan-alon na bundok, at kakaibang bato. Masungit. Sa abot ng mata, ang wakas ay hindi malilimutan. Nararamdaman ni Jiang Chen ang hindi mabilang na mga kayamanan ng langit at lupa. Sa Luyu Mountains, mayroong hindi mabilang at kahit na maraming makapangyarihang aura na patuloy na lumilitaw, na kung saan ay lubhang nakakatakot na pag-iral. Sinasabi na may mga nebula level na halimaw na lumitaw sa Luyu Mountains. Napakakaunting mga tao ang nangahas na tumawid sa Luyu Mountains. Dapat kang maging mas maingat sa hinaharap. Seryosong sabi ni Chen Bo. Tumango si Jiang Chen. Sa sandaling ito, hindi niya maiwasang makaramdam ng pononibik. Ilang taon na siyang walang ganoong pakiramdam ng pang-aapi. Sa pagkakataong ito, tila bumalik siya sa Evernight Star. Sa panahong iyon, ng kabataan at masiglang kabataan, tila siya na naman ang naging walang takot na batang palaban na gustong makipagkumpetensya sa Diyos. Napakaganda. Ang makapunta sa Yungay Star sa buhay na ito ay talagang isang malaking kagalakan sa buhay. Si Chen Luo ay mas nasasabik kaysa kay Sakai Jiang Chen, at ito ang teritoryo ng kanilang pamilyang Chen, kahit na ito ay the first pagdating niya, puno ng intimacy ang puso ni Chen Luo. Sa hinaharap, tiyak na dadalhin ko ang aking ama at lolo dito upang makita. Ang Yungay Star ay ang tunay na kayamanan ng aming pamilyang Chen. Nakangiting sabi ni Chen Lu, ngunit alam na alam niya na gusto niyang pumunta dito Yungay Star hindi basta-basta dumarating dito, ang kompetisyon sa pagitan ng malalakas ay magiging mas matindi. Ang mahina ay babagsak lamang, at ang malalakas ay ang mainstream. Kung mas malakas ang lakas, mas malaki ang mga gantimpala. Paggalang, at sa Chanchenshing at Dongchen bundok, nakatayo na sila sa Tugatog. Ilang tao ang handang pumunta rito para maging utusan. Libu-libong milya ng mga bundok at ilog ay walang katapusan, malalaking tore ang nasa harap mo, at ang mga bundok ay sinuspinde. Sa Luyo Mountains ng Shishiantian, limang mga taluktok ang sinuspinde. Kung titingnan ang hanging city mula sa malayo, ito ay tila isang baligtad na taluktok ng bundok, at ang bundok na kasing ng tubig ay naging isang three-dimensional na larawan ng hanging mountain city na ito. Isang malaking city fortress ang nakatayo sa abot ng mata. Ang behemoth na ito, kahit na nakabitin ito sa kawalan, ay napakaganda at malawak pa rin, tulad ng isang malaking halimaw na nakatingin sa mundo, kasama ang apat na iba pang suspendidong lungsod na nagbabantay dito. Ito ang hanging city ng aming pamilya Chen. Sinasabi na ang aming ninuno ay gumamit ng mahusay na paraan upang baguhin ang mga geographical na katangian at pagbabago ng magnetic field sa paligid ng Shishiantian, pati na rin ang pagpapala ng mga porma sayon, upang itaas ang isang tuktok ng bundok mula sa lupa. Ito ay naging hanging city na ngayon. Hindi ba nakakamangha, haha? -ha. Umiti si Chen Yun Shao, na may pagmamalaki sa kanyang mga mata. Sa katunayan, ang hanging city na ito ay napakalakas. Kuya Chen, pupunta ba tayo sa pangunahing lungsod ng hanging city mamaya? Tanong ni Jiang Chen. Oo, magkakaroon ng halos isang daang mga henyo sa panahong iyon, na lahat ay napakatalino na mga tao mula sa pamilyang Chen. Sila ang magiging pinakakahanga hangang mga tao. Pagdating ng panahon, patuloy kaming pipili ng tunay na walang katulad na mga henyo mula sa inyo, ang pinakakapansin-pansing mga bituin. Guang, ikaw din ang magiging pinakamahusay at pinakamakapangyarihang piniling anak ng aming pamilyang Chen, at ang pinakamakapangyarihang mandirigma ng pamilyang Chen. Sabi ni Chen Yunshao na may matinding inggit. Sa palagay ko ito ang iniisip ko sa simula, Ngunit nakakalungkot na ang aking talento ay hindi sapat upang makapasa sa ancestral selection, at ang kapangyarihan ng aking kadugo ay hindi sapat. Kung hindi, ako ay maaaring maging isang mandirigma ng pamilya ni Chen. Pulong ni Chen Bo, puno ng pononibig. Kalimutan mo na ang talent mo. Parehong tutuong henyo sina Chen Jiang at Chen Lu. Hindi mo sila may kukumpara, hihihi. Paulit-ulit na winuwagayway ni Chen Yunshao ang kanyang mga kamay, hindi nakakalimutang hampasin si Chen Bo. Kumusta, matandang boss, kung hindi mo matupad ang iyong mga inaasahan, gusto ko pa rin tuparin ang aking reputasyon. Hanggat maaari kong masira ang lakas ng antas ng nebula, tiyak na tataas ang katayuan ko sa pamilyang Chen. Panipi. Hindi kumbinsido na sabi ni Chen Bo. Nebula level powerhouse. Si Chen Yun ay tumawa ng pipi, at pagkatapos ay bumantong hininga sa tingin mo ba napakadali para sa nebula level powerhouses na masira ilang tao ang natigil sa kalahating hakbang ng nebula level powerhouses sa buong lugar kanilang buhay at ilang tao ang nagsisikap na makalusot sa mga powerhouse sa antas ng nebula kapag namatay ang isang napakalakas na tao walang lugar na mamamatay ang isang malakas na tao sa antas ng nebula ay isang watershed kung lalampasan mo ito, ikaw ay magiging ang pinakamalakas na tao sa pagitan ng langit at lupa. Ang lahat ng bagay ay luluhod sa harap niya. Kapag ang isang nebula level na malakas na tao ay nakalusot, kahit saan man siya magpunta, lahat sila ay mainstays at magkakaroon ng hindi mabilang na malalaking puwersa na handang kumalap sa kanila. Sa mundong walang hanggan, ang mga powerhouse sa antas ng nebula ay maaari ng makipag-ugnayan sa enerhiya ng lahat ng pinagmumula ng mga bituin sa buong universo. Sila ang mga tunay na mahuhusay na magsasaka na kayang tumagos sa mundo. Kayang gawin ang kahit ano. Paanong ang pag-asa sa mga mata ni Chen? Yun siya mas mababa kaysa kay Chen Bo. paman, ito ang karanasang naipon niya sa paglipas ng mga taon, at tuluyan na niyang tinalikuran ang ideya ng paglusob sa Nebula Level Powerhouse. Kung hindi, sa sarili niyang lakas, malamang na hindi niya kayang lampasan ang antas na iyon, at siya'y mapapahamak, siya'y mamamatay na walang libingan. Maraming half-step na Nebula Level na eksperto ang ayaw sumuko at pumipilit ng isang pambihirang tagumpay. Sham sa bawat sampu, lahat sila ay nahuhulog sa threshold. I'd better stay there honestly. Anyway, I don't want to live a day-to-day -day life. Being immortal and leisurely can be considered a comfortable life, hihihi. <laughs> Panipi, kung ikukumpara sa mga ambisyon ni Chen Bo, si Chen Yunshao ay nakinis na ng kapalaran. Sinubukan niyang bumagsak sa hindi mabilang na beses, ngunit sa huli ay pinili niyang sumuko. Ang kanyang talento ay hindi top-notch o kahit nakaraniwan. Kung ito ay para sa akumulasyon ng oras at taon, malamang na hindi niya maabot ang kalahating hakbang na antas ng nebula. Ito ay isandaan at anim na pung taon na, at halos hindi ko naabot ang kalahating hakbang na antas ng nebula, tiyaga at tiyaga lang, naiintindihan mo ba ang paniniwala, talento, at talento. Ang ilang mga tao ay hindi maaaring gumawa ng mga pambihirang tagumpay sa kanilang buong buhay, dahil wala silang sapat na talento, at iyon ang kanilang kapalaran. Panipi. Si Chen Yun Shao ay may kaluwagan sa kanyang mukha, si Chen Bo ay nahulog sa malalim na pag-iisip, at sina Jiang Chen at Chen Lu ay nagkatinginan din. Tila kung gusto nilang masira ang nebula-level powerhouse, ito ay malayo sa simple. Ang lolo ni Chen Lu dahil lang sa gusto niyang makalusot ngunit nabigo, nawala ang kalahati ng kanyang buhay, ngunit hindi siya namatay sa huli, na isang pagpapala sa mga kasawian. Bilang isang powerhouse sa antas ng nebula, si Jiang Chen ay mayroon. Na nag-isip tungkol dito, at dapat siyang gumawa ng mabuti. Handa na siya, ngunit ang reserbang kaalaman sa kanyang katawan ay halatang hindi sapat ngayon. Malamang na masakit pa rin sa ulo upang makakuha ng mas mahusay na elixir at mga race eta, bagaman ang kanyang mga kasanayan sa alchemy ay ganap na kakaiba at perpekto, ngunit mahirap para sa isang matalinong babae na gumawa ng pagkain ng walang kanin, kaya kailangan pa rin niyang harapin ang katotohanan. Naiintindihan ko, salamat, matandang yun. Panipi, sabi ni Chen Bo sa mahinang boses. Para sa kanila, wala talaga ang rationality at sensibility. Matagal na silang nabubuhay at matagal na silang pamilyar dito. Mas alam nila kaysa sa iba kung ano ang gagawin. Gusto nilang maging tao, nilalang. Master, kailangan mong ipagsapalara ng iyong buhay. Ito ang sentimiento na iniwan ng hindi mabilang na kalahating hakbang na nebula level powerhouses. Pero bata ka pa at may mga talento na walang kapantay. Hindi dapat madaling mapili ng mga ninuno. Hahaha, maaari kang magtrabaho ng gusto. Sana ay hindi na maulit sa iyo ang mga mahirap na taon natin, at magiging maliwanag pa rin ang iyong kinabukasan. Panipi. Umiti si Chen Yun Shao. Salamat sa tip, kuya. Panipi. Itinaas ni Jiang Chen ang kanyang mga kamay at sinabi. Let's go, we'll be there soon. Sa unahan ay Kungming City. Hanging City is just a common name, but its real name is Kungming City. Mabilis na pinamunuan ni Chen Yun Shao si Jiang Chen at ang iba pa sa martial arts performance play sa Kungming City. Tuldok, tuldok, tuldok. Kuya Jiang Chen, proud talaga ako bilang miyembro ng pamilya Chen, parang ang swerte ko talaga. This time, hinding-hindi ko pababayaan ang tatay ko. Siguradong maaabutan ka ng lakas ko. Chen. Lu ay sabik na subukan at sinabing napakasabik. Okay, kaya kung maghintay para sa araw na iyon. Nakangiting sabi ni Jiang Chen. Nang makarating silang lahat sa lugar ng pagtatanghal ng martial arts, nakita nila ang higit sa isang daang figure na lumilitaw sa paligid, ngunit karamihan sa kanila ay nasa ikapito o ikawalo, antas ng antas ng bituin. Ang isang maliit na bahagi ng kalangitan ay ang ikasyam na antas ng antas ng bituin, at tulad ni Jiang Chen, kakaunti lamang ang mga tao na nakarating sa antas ng kalahating hakbang na nebula. Hindi nakakagulat na parehong magalang sa kanya sina Chen Yun Shao at Chen Bo. Tila siya ang pinakamagaling sa mga mahuhusay na anak ng pamilya Chen. Ang mga tao dito ay pawang mga henyo ng pamilya Chen mula sa iba't ibang panig ng mundo, mula sa hindi mabilang na mga bituin. Mula ngayon, magiging tunay na kayong mga kakompetensya. Malapit na yata ang pang-apat na elder. Noon, tayo ay nandito na siya, para pangasiwaan ang pangkalahatang sitwasyon. Nahaharap sa napakaraming henyo ng pamilya Chen sa pagkakataong ito, kahit ako ay medyo nasa sabik. Ang makita ka sa iyong kalakasan ay ang pag-asa at kinabukasan ng ating pamilyang Chen. Seryosong sabi ni Chen Yun Shao. Kuya, seryoso ako. May hindi malinaw sa isip ko. I wonder kung saan may magaling na alchemist. O auction house or something like that. I want to find a good recipe. Tanong ni Jiang Chen. Isang magandang lunas. Pwede ba? Si Chen Yun Shao ay tumingin kay Jiang Chen ng may pagtataka at maging si Chen Bo ay medyo nabigla. Hindi mo dapat hinahanap ang elixir na magpapatibay sa iyong pundasyon at magpapatibay sa iyong pundasyon, di ba? Bahagyang pinaykit ni Chen Yun Shao ang kanyang mga mata at tumama sa marka. Hahaha, karapat dapat ka talaga sa akin, kuya. Totoo, iyon ang ibig kong sabihin. Hindi ito itinago ni Jiang Chen. Hindi ito sikreto, ngunit tiyak na magtatagal ito bago siya makalusot sa nebula level powerhouse, ngunit para maghanda para sa tagulan, pinakamainam na magkaroon ng matibay na pundasyon. Pagkatapos marinig ang sinabi ni Chen Yun Shao, lalo niyang naunawaan kung gaano kahirap para sa isang nebula level na powerhouse na makalusot, kaya paghahanap mas mahalaga ang tableta para patatagin ang pundasyon, mabigat. Matapang ka talaga, aabot ka na ba sa nebula level ngayon? Hindi ba't humihingi ng kamatayan yan? Sa tingin ko, ang lakas mo ay hindi mahirap tumayo sa pamilya namin ni Chen. Anggat maaari mong patatagin ang iyong lakas at magtiis, ang iyong init ng ulo, talagang darating ang araw na ito, ngunit kung kumilos ka ng masyadong nagmamadali at kumilos ng matigas ang ulo, ang kahihinatnan ay magiging kapahamakan. Sabi ni Chen Bo na may gulat sa mukha, mukhang hindi nagbibiro si Jiang Chen. Dapat palagi kang maghanda ng maaga. Umiti si Jiang Chen. Okay lang na sabihin sa iyo na ang aming pamilyang Shishian Tian Chen ay may tunay na master ng alchemy. Madalas siyang naglalabas ng ilang mga gawain at hinihiling sa mga kabataang lalaki ng pamilya Chen at ilang puwersa na nakalakip sa pamilya Chen na tulungan siyang mahanap ang With the Treasures of Heaven and Lupa, maaari kang pumunta doon upang subukan ang iyong kapalaran pagdating ng panahon. Nag-isip sandali si Chen Yunshao at sinabi, ang kanyang pangalan ay Chen Changqing. Siya ay isang treasured figure sa ating Tian. Maging ang maraming elder ay napakagalang sa kanya. Kung tutusin, ang kakayahang magpino ng mga elixir ay talagang ang pinakamahusay sa mga tao. Bukod dito, si Elder Chen Changqing ay isa ring nebula. Isang napakalakas na tao na tiyak na hindi madaling guguluin, siya ang mga ngibabaw sa hinterland ng Shaokang Mountain sa silangan ng Luyu Mountains, at pagkatapos magbigay ng lecture sa iyo ang mga elder ng pamilya Chen, malaya kang makakagalaw sa Seven Lines Sky, tapos sabi ni Chen Bo. Maraming salamat sa inyong dalawa. Alam ni Chen Jiang ang nangyayari. Ikinulong ni Jiang Chen ang kanyang mga kamay at sinabing, sa oras na ito, lahat ng tao sa lugar ng martial arts ay dumating na. Ang Yungay Star na ito ay talagang napakalaki, kahit na daan-daang beses na mas malaki kaysa sa ating Shangyan Star Realm. Sino ang nagsabi? Ang ating Dango Star Realm ay may mga pinagmula na hindi maihahambing sa Yungay Star, hindi man lang malapit sa libo kahit isang fraction ito ay maaaring wala. Sinasabi na ang lugar natin ay Seven Line Heaven. Igit pa sa Seven Line Heaven, ang pamilya Chen ay may mas malaki at mas malawak na lugar na maaaring tinatawag na Behemoth ng Yungay Star. Nakakamangha talaga. Para kaming mga pulaka na nakaupo sa isang balon na nakatingin sa langit, hindi makita ang laki ng Evernight Star. Sa pagkakataong ito, siguradong magiging pride ako ng mga Chen family and the pride of my Chandu Star. Hindi lang sina Jiang Chen at Chen Lu, lahat ng miyembro ng pamilya Chen sa paligid ay namangha at napuno ng emosyon. Lahat sila ay may lamat sa kanilang mga puso at puno ng fighting spirit. Lahat sila ay mahuhusay na tao ng nakababatang henerasyon. Ang mga henyong pinili ng kanilang mga ninuno ay pawang hindi kumbinsido ng mga nakapaligid sa kanila. Lahat, sa pagkakataong ito ay masasabing pagtitipo ng mga bayani. Masasabi rin ni Zhang Chen na walang sinuman sa mga master na ito ang mahusay. Lahat sila ay mayabang at may malasakit na mga mata. Kahit sa lupaing ninuno ng pamilya Chen, sila ay lubos na kumpiyansa. Nagmumula ito sa pamamagitan ng talento, at ang ilang tao lamang na may stellar strength sa ikapito o ikawalong langit ang maaaring ituring na medyo low-key. Talagang ako ang magiging numero unong tao sa lupang ninuno ng pamilya Chen. Sabi ng isang master sa ikasyam na antas ng bituin sa malalim na boses, na may malamig na tingin. Nakipaglaban siya sa antas ng kalahating hakbang na nebula, at siya ay palaging isang taong hindi mahuhuli, kahit na sa mga henyo, sa isang lugar kung saan nagtitipon ang mga tao, naniniwala rin siya na tiyak na mamumukod tangi siya at mamumukod tangi sa karamihan. Wala siyang alalahanin sa kanyang kabataan, at dito natipon ang mga talento ng mundo. Si Jiang Chen ay puno rin ng fighting spirit. Gayunpaman, tiyak na hindi nararapat na magtanong tungkol kay Fenger ngayon. Kahit papaano ay kailangan muna niyang isama sa pamilya Chen. Si Yong Yexing ay mas magaling kaysa sa kanyang sarili. Mas malaki pa ang kanyang imahinasyon. Ang alam lang niya ay kamag-anak si Fenger sa isang martial arts competition sa pamilya Chen para mag-recruit ng nobya. Kung sino siya at kung saang ang kansya nagmula, si Jiang Chen ay walang anumang palatandaan sa sandaling ito. Tiyak na hindi posibleng kumilos ng masyadong mabilis. Nakahanda na siya. Kapag na-stabilize siya, gagawa siya ng great void technique para makita kung mahuhulaan niya kung buhay pa ba si Fenger o nasa Evernight Star. Siya matagal na, simula noong ginamit ko ang Great Void Technique dahil natatakot akong makakita ng hindi ko dapat makita. Kuya Jiang, tingnan mo. Tinawag lang ni Chen Lu si Jiang Chen na Brother Jiang, na may bakas ng kaligayahan sa kanyang mga mata. Ito na ang panahon nila. Sa dikalayuan, ang isang lilang anino ng bahaghari ay nahulog mula sa langit, tulad ng isang sinag ng liwanag, na kumakalat sa lahat ng direksyon. Ang lahat ay hindi namamalaya na umatras, na may pagkabigla sa kanilang mga mata, at kahit na isang pakiramdam ng pagsamba. Ito ang ikaapat na elder, sabi ni Chen Yun Shao sa malalim na boses. Ang lahat ay nakatayong handa, lubhang Sol na, at tumingin sa matandang nakasuot ng lila na nakatayo na nakatali ang mga kamay sa mataas na plataporma ng may malaking paggalang. Meet the fourth elder. Si Chen Yun Shao at ang iba pang mga tao mula sa ancestral land ng pamilyang Chen ay umuko at nagsabi. Bahagyang tumango ang pang-apat na elder, na may matatalas na mata na parang agila. Walang nang ahas na tumingin sa kanya. Para siyang kataas-taasang Diyos. Nagulat si Jiang Chen dito. Masyadong malakas ang lakas ng lalaking ito, hindi ito ang kaya niyang gawin, naisip, at ang nebula level powerhouse ay malamang na malayo sa kanyang imahinasyon. Sa simula, sapat na si Joe para uminom siya ng isang palayok, ngunit kasama nitong ikaapat na elder ng pamilyang Chen, siya ay ganap na nasa parehong mundo. Ako ang pangapat na matanda sa pamilya Chen, Chen Yuba, mula sa angka ng ikapitong ninuno ng Shixiantian. Kayo ang lahat ng mga inapo ng aking pamilyang Chen. Pinili kayo ng aming mga ninuno upang maging pinakatalentadong inapo ng pamilyang Chen na dadalhin, ang siyam na miyembro ng aming pamilyang Chen. Ang mga inaasahan ni Zhu ay ang mga pag-asa rin sa hinaharap ng aming pamilyang Chen. Malakas at nakakabigla ang boses ni Chen Yuba, at bawat salita na kanyang sinabi ay tila direktang tumatama sa kaluluwa, na nagbibigay sa lahat ng isang malaking nakakagulat na piging. Ang lupaing ninuno ng pamilya Chen ay hindi kasing mahina ng iyong Star Realm. Dito, ang malalakas ay iginagalang, at ang mahihina ay magiging abo lamang ng kalikasan. Hanggat ikaw ay malakas, ikaw ay igagalang ng lahat. Ikaw upang makatayo sa tuktok ng buong Yungay Star, talagang walang duwag sa aming pamilyang Chen. Ang mapusok na boses ni Chen Yuba ay nagturo kay Chen Lu at sa iba pa ng isang kapana panabik na aral. Ang bawat isa ay ang pinili sa kanilang sariling mga puso. Ang mga bata, nang walang pagbubukod, nais nilang seryosohin, matagal na magtagumpay, matagal na bumangon, matagal na maging pinakamaliwanag na bituin, nakabitin sa malayo sa tuktok ng kawalan, iginagalang ng libu-libong tao. Ngayong narito na sila, wala nang duwag sa kanila. Itinuturing ng bawat isa ang kanilang sarili bilang pinakadakilang henyo, may walang kapantay na talento at walang kapantay na talento. Ito ang pagmamalaki at pagtitiwala sa bawat isa sa kanila. Ang pagsikat ng isang malakas na tao ay hindi magiging smooth sailing. Ngayon, simula pa lang. Mayroon kang kalahating taon para maging pamilyar sa Seven Lines of Heaven. Pagkatapos ng kalahating taon, dadalhin ka sa sinaunang larangan ng digmaan para sa pagsasanay. Ang oras ngayon ay ang pinaka nakakarelax na oras para sa iyo. Noon, pagkatapos ng ikasyam na ninuno, ng pamilya Chen, isang libong kalahati ng mga henyo ng pamilyang Chen ang mamamatay, at kalahati lang sa kanila ang makakalabas sa sinaunang larangan ng digmaan ng buhay. Pagkatapos magsalita ng pang-apat na elder na si Chen Yuba, lahat ng naruroon ay nagulat na may pagkabigla. At kaguluhan sa kanilang mga mukha, malakas na tao na gaya nila, mamamatay ba ang kalahati sa kanila? Lahat sila ay napaka-talented ng mga tao. Tanging ang mga mabubuhay lamang ang maaaring maging mga tao ng pamilyang Chen. Kailangan ding mapahamak ang mga henyo, ngunit ang mga nananatili ay nakatakdang maging mainstay ng pamilya Chen. Walang nag-aalala, lalo na ang mga medyo mahina. Mas nalulungkot sila. Kapag nabigo sila, baka dito na sila ilibing ng tuluyan at mamatay sa ibang bansa. Kalahati, iyon ay, 50% umaasa, ang pag-asa na ito ay maaaring maging kawala ng pag-asa para sa mas maraming tao. Ang pamamaraang ito ng pag-aalis ng mga henyo ay hindi maisip ng maraming tao, ngunit upang maging mas malakas, wala silang pagpipilian. Kapag sila ay nabigo, ito ay magiging isang lugar ng walang hanggang sakuna. Ngunit kung sila ay magtagumpay, ang lupaing ninuno ng pamilya Chen ay magiging kanilang tahanan, noon sila magkakaroon ng pakiramdam ng pagiging kabilang sa pamilya Chen. Ngayon, sa lupaing ninuno ng pamilya Chen, sila ay isang grupo lamang ng mga mahuhusay na bata na naghihintay na mapakain. Hindi madaling magtagumpay. Ang mga patakaran ng kaligtasan ay kadalasang medyo malupit. Ang kaligtasan ng pinakamatibay ay normal kahit nasaan ka man. Sa oras na iyon, kapag bumalik ka muli sa iyong lupang ninuno, ikaw ang magiging karapat dapat na mga ministro ng pamilya Chen at ang mga mandirigman ng pamilyang Chen na nagbukas ng teritoryo. Ipagmamalaki ka ng pamilyang Chen. After Chen Yubo sabi, lahat-lahat sila ay nasa sabik. Sa kanilang mga mata, walang kamatayan, tanging kaluwalhatian. Ito ang pagmamalaki at pagtitiwala ng mga henyo. Kinailangan ng kalahating taon para maging pamilyar sa pamilya Chen. Talagang isang pambihirang pagkakataon ito. Dapat samantalahin ni Jiang Chen ang oras na ito para maghanda ng mabuti. Kung may pagkakataon siya, maaaring makapasok siya sa Nebula Level Powerhouse. Pagkatapos ay ay magiging dagat ng mga tao. Maaari siyang lumipad tulad ng isang isda, at ang isang ibon ay maaaring lumipad sa kalangitan. Kapag nalampasan niya ang antas ng nebula, tiyak na siya ay magiging isang tunay na piling tao kahit na sa pamilyang Chen. Walang alinlangan na ang nebula level na powerhouse ay isa sa pinakamahusay sa anman. Ang Seven Lines of Heaven ay malawak at walang katapusan. Gayunpaman, hindi ka karapat dapat na manatili sa Kungming City ngayon. Sige, tanging ang mga tunay na nakaligtas sa sinaunang larangan ng digmaan ang kwalipikado. Sabi ni Chen Yuba, nang matapos, ang kanyang mga mata parang kidlat, tumalikod siya, tumayo, at naglakad palayo. Napatingin ang lahat sa likod ng apat na matanda, at ang kanilang puso ay puno ng buntong hininga. Ang batas ng gubat ay walang hanggan. Pagamat sila ay may mga talento, wala silang tunay na lakas at dignidad. Kung nais nilang makuha ang lupaing ninuno ng mga pamilya Chen, upang makilala, dapat silang gumamit ng mga aktwal na aksyon upang patunayan ang kanilang sarili. Let's go! May mga walang katapusang lugar sa Luyu Mountains na maaaring maging pahingahan mo. Pero ngayon, hayaan mo akong dalhin ka sa Dark City. Ang source energy doon ang pinakamayaman sa buong Luyu Mountains, kung makakalusot ka man sa ang madilim na lungsod ay nakasalalay sa iyong sariling kapalaran. Ito rin ang kailangan mong gawin bago pumasok sa sinaunang larangan ng digmaan. Panghuli, kung saan ang isa ay napromote, ang pagpapabuti ng lakas ay ang pinakamahalaga at kritikal na pag-iral. Panipi, si Chen Yun Xiao ay nakatayo sa kawalan sa oras na ito, tumingin sa lahat ng may malamig na mga mata, at sinabi sa isang malalim na boses. Ang mga taong naninirahan sa madilim na lungsod ay pawang miyembro ng pamilyang Chen, ngunit ang lakas ng pamilya Chen ay din, sa kanila at maaari nilang kahit sinong pumasok sa madilim na lungsod ay ang pagmamalaki ng pamilyang Chen. Huwag mong isipin na may makapasok sa madilim na lungsod. Kung gusto mong pumasok sa Kungming City, kailangan mong gumawa ng malaking kontribusyon sa pamilya Chen o maging isang nebula level na tao. Panipi Tinangunahan ni Chen Yunxiao ang lahat at tumalon pababa at umalis sa Kungming City. Sa oras na ito, nakita ni Jiang Chen ang isang bilog ng mga ripples na lumilitaw sa kalangitan sa itaas ng Kungming City, na mukhang isang napaka-nakakatakot na porma sayon. Kahit sa ilang sandali, hindi ko magawa makita ang mahika ng pormasyong ito, ngunit halos imposible para sa kanila na tumuntong sa Kungming City. Hoy, Ferena, mukhang hindi tayo qualified na tumayo. Ngayon dito, panipi. Oo, ngunit ang dignidad at kaluwalhatian ay nakukuha sa sarili nating kamay na bakal, kaya tayo ay umaasa lamang sa ating sarili. Oo, kung Ming City, babalik talaga ako. Panipi panipi, kahit na maraming tao ang naagrabyado sa kanilang mga puso, hindi may kakailan na sila ay nagpipigil ng lakas sa kanilang mga buto. Ngayon sa mga mata ng malalakas na lalaki sa lupaing ninuno ng pamilya Chen, sila ay mga ordinaryong henyo lamang, at ang kanilang bloodline lang ang ibinibigay sa kanila. Kung mabibigyan sila ng pagkakataon, depende sa kanikanilang kapalaran kung maaari silang manatili at makapasok sa Kungming City. Sina Jiang Chen at Chen Lu ay sumunod sa malaking hukbo at sabay na pumasok sa Dark City. Bagamat ang Dark City ay hindi malayo sa Kungming City, ngunit libu-libong milya din ang layo nito, at wala pang isang oras ay nakarating na ito. Kuya Chen Jiang, magkikita tayo mamaya. Ito ang patawag ko. Kung kailangan mo ito, mangyaring makipag sa akin. Panipi. Pinigyan ni Chen Yun Shao si Jiang Chen ng message Jade Sleep at nakangiting sinabi. Pagkatapos ng lahat, si Jiang Chen ay nagmula sa Tian Chen Star, na hindi isang asteroid, at ang kanyang sariling lakas ay umabot sa kalahating hakbang na antas ng nebula, kaya kung mayroong skyrocketing day in the future, I can also hiram some glory. The source of energy here is really. Thank you, Kuya Chen. Panipi. Ang madilim na lungsod ay napakalaki at kahit sa loob ng lungsod, mayroon lamang ilang mga tore at mga gusali na nakakalat dito at doon, na marami sa mga ito ay nasa mga taluktok ng bundok na may linya ng mga sinaunang puno. Pagkatapos ng kalahating taon, nandito ka pa rin. Sa oras na iyon, dadalhin kita sa Kungming City. Sa panahong ito, depende sa iyong kapalaran. Kung makakalusot ka, magsumikap ka lang. Tandaan mo, ang madilim na lungsod ay limang daang milya ang layo. Sa loob, mayroong isang layer ng protective net na inilatag ng mga powerhouse sa antas ng nebula. Kapag umalis ka sa Dark City limang daang milya ang layo, maaari kang makatagpo ng maraming halimaw sa mga bundok at kagubatan. Ang iyong buhay o kamatayan ay hindi tiyak sa oras na iyon, kaya siguraduhin tandaan ito. Ang lakas ng mga halimaw ay hindi mas mahina kaysa sa mga tao. Huwag isipin na ang mga tao ang sentro ng buong Eternal Senior Sister. Maraming mga halimaw na may pambihirang mga talento na kahit tayo ay kaya match. Pagkatapos magsalita ni Chen Yun Shao, maraming tao ang tumango. Medyo malakas talaga ang origin chi dito. Hindi ako maloloko ni Elder Chen. Panipi. Oo, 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 siguradong lalampas ako sa ikasyam na antas ng antas ng bituin sa pagkakataong ito, hahaha. -ha -ha. Panipi. Mukhang kung ako maaaring magpatuloy kung mananatili ka sa madilim na lungsod para mag-insayo, tiyak na magiging kapana kapanapanabik na bagay ito. Mayroon. Kabang potensyal, mahirap ba para sa iyo na manirahan sa madilim na lungsod sa buong buhay mo? May espasyo lamang, ming ang lungsod ay ang tunay na piling lugar sa lupang ninuno ng pamilya Chen. Ang pinagmulang enerhiya doon ay mas mayaman kaysa doon sa madilim na lungsod. Panipi. Oo, ang mga sundalong ayaw maging general ay hindi mabuting sundalo. Kung sila ay lumubog, gagawin lang nilang miserable ang sarili nila. Lalo akong tinatimad. Sapat na ang kalahating taon para makalusot ako. Maraming tao ang nakagawa na ng mga hula tungkol sa isang pambihirang tagumpay at handang magsimulang bumagsak ng buong lakas kung sila maaaring gumawa ng isang pambihirang tagumpay sa oras na ito, bago pumasok sa sinaunang larangan ng digmaan, kung gayon iyon ang magiging tunay na tagumpay. Mukhang medyo malaki ang madilim na lungsod na ito. Kuya Jiang, ano ang plano mo ngayon? Tumingin si Chen Lo kay Jiang Chen at nagtanong. Gusto kong malaman kung nasaan muna ang tinatawag na alchemy elder na ito, at pumunta sa kanya para humingi ng pil na handang umabot sa nebula level. Nakangitim. Sabi ni Jiang Chen, hindi dapat ganoon kadaling makalusot sa Nebula Level Elixir. Kinurot ni Chen Lu ang kanyang mga labi at sinabi, hindi niya alam kung kailan siya makakalusot sa Nebula Level. Ngayon ang lakas niya ay nasa ang ikawalong antas na rurok. Napakahirap na masira ang antas ng Nebula. Ngunit hindi dapat magtagal para maabot ko ang ikasyam na langit. Nararamdaman ko na ito. May haplos ng kagalakan si Chen Lu sa kanyang mukha. Kahit anong mangyari, mayroon na siyang pag-asa, at sa madilim na lungsod na ito, bagaman ang pinagmulan ng kayamanan ng Chi ay mas mababa kaysa sa Kungming City, ngunit kumpara sa yun, Guy Star, natural na ito ay higit sa isang bituin at kalahating mas malakas. Dahil dito, puno ng kumpiyansa si Chen Lo. Pumunta muna tayo sa Dark City at tingnan kung ano ang magagandang bagay doon. Hinawakan ni Chen Lo ang kamay ni Jiang Chen at walang pag-aalinlangan na sinabi, Natigilan si Jiang Chen at hindi mapigil ang mapangitip. Dahil sa paghila nito sa kanya ng ganito, naging pasibo siya. Dumating ang dalawang tao sa isang medyo makapal na lugar at nakakita ng isang pawn shop. Ang mga pawn shop na pinakamadalas nilang nakita sa Dark City ay mga pawn shop. Ang isa ay lilito sa halos lahat ng ibang seksyon. Ang bartering ay ang pinakasimpleng paraan ng komunikasyon at pagkatapos ay mayroong sword stone. Ngunit mas gusto ng maraming tao ang bartering upang ganap na makamit ang isang estado ng kasiyahan para sa parehong partido. Siyempre, ang source stone ay kailangan din. Dalawang bisita, ano ang gusto mo? O may ihahandog ka? Nakangiting lumapit ang amo at binati si na Jiang Chen at Chen Lu. Ang lakas ng dalawang taong ito ay hindi maarok at lampa sa kanyang imahinasyon. Hindi siya naglakas loob na saktan ang gayong customer. Baka isuko niya ang iyong tindahan. Ito ay hindi imposibleng basagin ito. Pagamat napakaganda ng seguridad sa Dark City, walang kasiguraduhan na walang magiging malupit na tao. Gayunpaman, lahat ay namumuhay sa kapayapaan at kasiyahan. Kung talagang may mga baliw na tulad nito, magagawa lamang nila aminin mo. Malas. Maaaring ibalik ng Great Return Peel ang sariling lakas sa panahon ng mga laban. Kahit na ang mga tao sa mga huling yugto ng antas ng Astral ay magagamit ito. Ilang Origin Stones ang maibebenta ng tabletang ito? Nakatakas si Jiang Chen mula sa isang Great Return Pill. Sabi, niya na mayroon pa siyang mga ilang daang Great Return Pill sa kanyang kamay, ngunit ngayon ay wala na siyang Source Stones na ubusin, kaya maaari rin siyang magpalit sa ilang Source Stones para lang samantalahin ang pagkakataong malaman ang balita. Hindi masama ang elixir na ito. Ito ay nagkakahalaga ng 500,000 9th grade source stones. Pero kung gusto mong ipagpalit ito sa top grade na source stones, natatakot akong apat lang ang maibibigay ko sa iyo. Napatingin ang amo sa elixir, at lumiwanag ang kanyang mga mata. Tuldok. Surprise, ang elixir na ito ay napakahusay. Maaari itong kumita ng hindi bababa sa 200,000 origin stones. Maraming master sa Yungay Star. Napakahalaga din ng consumable elixir na ito, at napakaraming master na kayang bilhin ang elixir. Likas na maraming tao. Ang pinakamagandang source stone. Mayroon ka pa bang pinakamagandang source stone dito? Gulat na sabi ni Jiang Chen. Narinig ko pa lang ang ultimate source stone, pero hindi ko pa ito nakita. Natural iyon. Isang daang libong 9th grade source stones ang maaaring ipagpalit sa isang 9th grade source stone. Gayunpaman, ito lamang ang exchange price sa merkado. Tiyak na hindi maaabot ang kasalukuyang presyo, kaya sinabi ko na kung gusto mong magbenta ng limandaang libong th grade sword stones, maaari ko itong ibigay sa iyo, ngunit kung nais mong ipagpalit ito sa mga top grade na sword stones, ibibigay ko. Kakahit apat na yuan. Ang top grade sword stone ay ang tunay na hard currency. Ito ay mas malakas kaysa sa ninth grade sword stone. Nebula level powerhouses never want the ninth grade source stone. Tanging sa atin na may mababang lakas ang maaaring umasa sa top grade source stone at ang batong pinagmumulan ng ikasyam na baitang. Ang pagkakaiba sa presyo sa pagitan ng mga pinagmumulan ng bato ay maaari lamang kumita ng kaunti. Hahaha, -ha -ha. panipi. Nakangiting sabi ni boss. Okay lang, panipi. Tumango si Jiang Chen. Mukhang mas mahalaga ang mga top grade source stones. Natural na hindi maaaring gumamit ang mga powerhouse sa antas ng nebula ng napakaraming 9th grade source stone, ngunit sa Yungay Star, ang mga tao sa ibaba ng antas ng nebula ay sumasakop pa rin sa karamihan. Sa ilang lugar, napakaliit lamang ng bilang ng mga eksperto sa antas ng nebula, kaya sa mga lugar na may mababang lakas, sinasakop pa rin ng mga eksperto sa antas ng bituin ng mainstream ng Dark City at maging ang Eternal Night Star ang mga bagay ay bihira at mahalaga, at ito ay the case with top quality source stones. Tuldok, panipi, but you have too few pills, isa lang. Kung meron ka pa, I can increase the price for you. Panipi, sabi ni boss, oh, ang dalawang pirasong yun kapalit ng siyam na top grade na origin stones. Panipi, umiti si Jiang Chen. Maliban na lang kung makakaisip ka ng isang daang pills, kung ganoon, bibigyan kita ng apat na raan at top quality source stones. Naglakas loob akong sabihin na ang presyong ito ay talagang pinakamataas sa buong Dark City. Panipi. Matigas na sabi ng amo. Sa presyong ito, halos wala na siyang pera in terms of exchange ratio. Ang tanging paraan para kumita ng pera ay ang kumita ng pera sa mga elixir. Pero kahit gaano katalino ang batang ito, malamang na hindi niya magagawa to come up with a hundred such elixirs, I said this just to lower price. Siyempre, kung hindi mo makuha, isang tableta lang ang pwede mong ipagpalit sa apat na top quality source stones. Alin ang gusto mo ay ikaw ang bahala. Panipi. Parang nakangiti si boss pero hindi ngumingiti. Okay, yun lang, tapos tatlundaan na ang ibebenta ko, which is 1,350 pieces of the best source stone. Panipi. Sabi ni Jiang Chen pagkatapos mag-isip ng ilang sandali. Sa susunod na sandali, ang amo ay direktang natulala sa lugar, na hindi makapaniwalang nakatingin kay Jiang Chen, at isang kaguluhan ang lumitaw sa kanyang puso. Magiging good boy ako, tatlong daan, ito, ito. Magkano ang halaga nito? Kung papalitan ito ng 9th grade source stones, 150 million 9th grade source stones ang magiging astronomical figure. Kahit na nagtrabaho siya dito sa loob ng maraming taon, ako natatakot na iyon lang ang kayamanan ng aking pamilya. Ito ang naipon ko sa loob ng libu-libong taon, at naipon ko ito ng paunti-unti. Kung isa kang ordinaryong star level powerhouse, ang pagsisikap na makabuo ng mga origin stones na ito ay katumbas ng pagnanasa iniisip. Sir, you mean 300 big return kills. Kuminga ng malalim ang amo. Pagamat medyo nasa sabik ay hindi pa rin niya bunibitawan ang order na ito. Hindi siya magbubukas ng tatlong taon, at kakain siya ng tatlong taon pagkatapos ng pagbubukas. Hanggat nakukuha ko ang tatlong daang great return pills na ito, maaari akong umupo at magpahinga sa susunod na sampu hanggang dalawampung taon. Oo, tatlong daang pills. Gusto ko lang ang pinakamataas na kalidad na great return pill. Mataimtim na sabi ni Jiang Chen. Not to mention the boss, even Chen Lu was shocked. Masyadong maraming imbentaryo si brother Jiang Chen, tama ba? Tatlong daang grade return pills ay hindi maisip. Isang daan at limampung 9 ninth grade origin stones, kahit na i convert sa top grade origin stones, ay 1,350 yuan pa rin. Dapat mong malaman na ang isang top grade na origin stone ay sapat na upang makagawa maraming tao ang nababaliw. Maraming tao ang pumunta sa kabundukan para maghanap, manghuli ng mga halimaw, at mangagaw ng mga makalangit na materyales at kayamanan. Kung makakakuha sila ng isang daang libong origin stone sa loob ng sampung araw at kalahati, maswerte sila. Ang tatlong daang great return pills na ito ay ganap na nagpabago sa impresyon ni Chen Lo kay brother Zhang Chen. Si kapatid na Zhang Chen ay tunay na mababa. Siya ay napakayaman ngunit hindi mahalata. Kahit na siya ay, hindi ka panipaniwala at hindi matamo. Sir, wala talaga akong top grade na origin stones para sa higit sa isang libong dolyar sa aking kamay. Payagan mo akong magbuhos ng ilan mula sa iba pang mga kaibigan. Sa isang stick ng insenso, tiyak na makukuha kita ng isang libo tatlo, $150. The best source stone. Seryosong sabi ng amo na may excitement sa mukha. This deal cannot be lost. Okay, ito ay hindi isang problema. Ngunit may isang bagay na nais kong ikonsulte sa boss, at sana ay sabihin sa iyo ng boss ang totoo. Panipi. Tanong ni Jiang Chen. Okay lang, sir. Sasabihin ko sa iyo ang lahat ng nalalaman ko. Panipi. Mayroon ka bang mga elixir dito na maaaring gamitin ng mga powerhouse sa antas ng nebula upang itayo ang kanilang mga pundasyon, o mga matataas na antas ng elixir na maaaring palakasin ang kanilang mga pundasyon? Jiang Chen sabi, umiling ang amo na may seryosong mukha. Laking gulat ko rin. Tila ang lakas ng bisitang opisyal na ito ay umabot man lang sa ikasyam na antas ng antas ng bituin, at kahit kalahating hakbang sa antas ng nebula ay hindi imposible. Kung hindi, kailangan kong makahanap ng isang malakas na antas ng nebula upang itayo ang pundasyon. Nasaan ang elixir? Wala talaga sila dito. Sa Dark City, kahit na meron, imposibleng ibenta ito. Ang ganitong uri ng elixir ay hindi mabibili at hindi matagpuan. Masyado kang mataas ang tingin mo sa akin, sir. Hindi madaling hanapin ang foundation building elixir para sa nebula level powerhouse. Natatakot ako na baka hindi ito available sa buong Dark City, ngunit maaari kang pumunta sa hilaga ng Dark City. Saan maaaring subukan ng mga matatanda ng alchemy ng pamilya Chen ang kanilang kapalaran? Tanging ang mga matatanda ng alchemy ng pamilyang Chen ang maaaring magkaroon ng ganoong mataas na grado na elixir. Ni hindi ko pa naririnig ang tungkol sa mga foundation building elixir ng nebula level powerhouses. Jiang Chen nod. Tuldok. I see, thank you very much. Boss, please help me find the best source stone now. Aalis ako maya-maya. Okay, please wait a moment. Waiter, batiin mo ang dalawang bisita. I come back as soon as you go. Pagkabati ng amo sa waiter ay nagmamadali itong lumabas. Tinatayang wala pang kalahating stick ng insenso ang natira, at nagmamadaling bumalik ang amo na may butil-butil na pawi sa mukha. Nang maibigay ang tatlong daang pills sa boss, ngumiti ng malawak ang boss pinigyan niya si Jiang Chen ng 1,350 top grade na source stones at pinaalis ang mga panauhin. Not to mention how excited he was. Matapos makuha ni Jiang Chen ang top grade na source stone, labis din siyang nabigla. Kung ikukumpara sa 9th grade source stone, ang top grade na source stone ay ganap na naiiba. Ang isang top grade na source stone ay nagkakahalaga ng isang daang libong 9th grade source stones. Ito ay hindi groundless. Para sa iyo ito, kumuha si Jiang Chen ng 350 top grade na source stones at ibinigay ito kay Chen Lu. Natigilan si Chen Lu at paulit-ulit na umiling, ang kanyang mga mata ay puno ng pagtanggi. Kuya Jiang Chen, ano ang ginagawa mo? Ayaw ko. Mayroon pa akong daan-daang libong mga batong pinagmumula ng ikasyam na baitang sa aking kamay, na sapat na. Ang mga grade sort stone ay medyo marami, ngunit ito ay mas masahol pa kaysa sa top grade na origin stone. Ang lugar na ito ay hindi kasing ganda ng Xianxingshing. Kunin mo, maaari tayong pumasok sa sinaunang larangan ng digmaan minsan, at tiyak na hindi tayo magsasama magpakailanman. Mula ngayon, kailangan mo paring umasa sa iyong sarili. Sabi ni Jiang Chen, "Brother Jiang Chen, itataboy mo ba ako?" Sabi ni Chen Lu na may masamang tingin. Ikaw tanga na babae, kailan ko sinabing itataboy kita? Natakot ako nakakailanganin mo ito para sa paglilinang, kaya nagpapasalamat akong hawakan ito. Inilagay ni Jiang Chen ang pinakamataas na grado na origin stone sa kamay ni Chen Lu, at tumanggaw si Chen Lu, nararamdaman pa rin sa kanyang puso na medyo hindi ako komportable, iniisip na maaaring kailanganin kung harapin si Kuya Jiang Chen sa hinaharap. Nang maghiwalay sila, hindi siya komportable. Punta muna tayo sa Shaokang Mountain. Ano ang gagawin mo? Sumama ka sa akin, o gusto mo bang masanay sa paligid ng Dark City? Panipi. Tanong ni Jiang Chen. Gusto kong magsumikap ng mag-isa. Pagamat nag-aatubili akong palayain ka, Kuya Jiang Chen, kung lagi kitang kasama, tiyak na hindi ako magiging mas mahusay. Alam na alam ni Chen Lu sa kanya, puso na kailangan niyang suportahan ang kanyang sarili. Tuldo mapoprotektahan ni Yishan ang kanyang kapatid na si Jiang Chen sa hinaharap, kaya dapat siyang lumaki sa lalong madaling panahon ngayon. Okay, kung ganoon, magkita tayo dito sa kalahating taon. Sana makalusot ka sa ikasyam na antas ng antas ng bituin. Hinihikayat ni Jiang Chen si Chen Lu at sinabi, Napakagandang babae, gusto ko siya. Nang magpaalam na sina Jiang Chen at Chen Lu, hinawakan ng payat na lalaki ang kanyang baba, hinawakan ang kanyang baba, at tumingin kay Chen Lu mula sa malayo, ang kanyang mga mata ay puno ng pagkahumaling. Kulay Jade, sumasayaw ang kilay sa tua. Kuya daw, isang babaeng ganito lang ang karapat dapat sa iyo. Haha, panipi panipi Tama, kuya daw, kapag tinitignan ko ang balat ng aking munting babae, ang lambot at lambot talaga niya. Pag-aari mo siya, para silang dalawang. Maliit magkapatid. Ang mga tao, sama-sama, ay patuloy na pinupuri ang young master na nasa harapan nila. Tama ka, wala pa akong ganoon kagandang babae sa bahay ko. Tama lang siyang maging panglabing tatlong babae ko. Nakangiting sabi ni Chen Sandao, mabilis na naglakad patungo kay Chen Luo. Napakagwapo ng binibini, naiingit ka talaga sa iba. Bakit hindi mo ako sundan pabalik sa bahay at maging asawa ko? Iingatan kita habang buhay, at tatamasahin mo ang walang katapusang kaluwalhatian at kayamanan. Ang puso ni Chen Sandao na puno na ako ng Katie. Tuldok. Hindi ko na magtaka kung bakit hindi ko pa nakita ang babaeng ito na may ganitong tanda. Napakaswerte niya ngayon. Nagkatinginan sina Chen Lu at Zhang Chen, at pareho silang nakasimangot. Hindi ba nandito lang ang hamak na ito para manggulo? Gayunpaman, ang taong ito ay hindi mahina sa lakas, at siya ay kahit kalahating hakbang sa itaas ng antas ng nebula. Hindi pa siya nakita ni Zhang Chen na lumitaw sa Kungming City noon, na nangangahulugan na ang taong ito ay hindi napili upang pumasok sa lupaing ninuno upang magsanay. Ikaw at ako ay hindi pa nagkikita. Lumayo ka sa daan at ilayo ang mabubuting aso. Panipi. Sabi ni Chen Lu sa malalim na boses. Hoy! She's pretty hot. Hahaha, <laughs> it's really fun and interesting. I like it. I just like your fierceness. Sok, sok, sok. Siguradong mas magiging aggressive ka pa sa kama. Ngayon, magsesettle na ako, ikaw. Puno ng pononibik ang mga mata ni Chen Sandao, na parang gusto niyang yakapin si Chen Lu sa kanyang mga bisig ngayon. Ito ang unang pagkakataon na nakakita siya ng ganito kagandang babae, at na-distract na siya. Paano niya ito pakakawalan? Gayunpaman, si Zhang Chen ay binaliwala lang ni Chen Sandao Kahit na siya ay kalahating antas ng nebula, hindi pa rin ito mahalaga sa kanyang harapan. Ang mga babae ang pinakamahalaga sa kanya. Maligo ka na, kaya pakitang buhayin. Malamig na sabi ni Zhang Chen. Sinong aso ang tumatahol dito? Sabihin mo sa akin na magwala. Hahaha, buksan mo ang iyong mga mata ng aso at tingnan mo, sino ako? sa madilim na lungsod na ito, mukhang kakaunti ang mga taong naglalakas loob na makipag-usap sa akin ng ganito. Sino sa tingin mo, ikaw? Nakangiting sabi ni Chen Sandao, at nginisyon din si Jiang Chen. Sanay na siya sa pagiging dominante sa Dark City, at walang nang ahas na hawakan ang kanyang nuo. Sa pagkakataong ito, nagpakita si Jiang Chen sa kanyang harapan at pinigilan siya sa paghahanap ng magandang babae. Ito ang kanyang mortal na kaaway. Maniwala ka man o hindi, kaya kitang mamatay dito at hindi na muling magkatawang tao. Kahit sino ka pa, ngayon, lumuhad ka at humingi ng tawad sa akin. Maaaring kaya kung iligtas ang iyong buhay, ngunit kailangan kitang talunin upang maging isang pile. Na makikita mo nakatingin ka sa akin at sa mabait mong kapatid na tuwang-tuwa, kung hindi, hey hey hey, Puputulan ko ang laman mo ng piraso at ipapakain sa aso para makita mo ito ng iyong mga mata. Huwag mong sabihin na ako, Chen Sandao ay walang awa sa paghawak ng kamay. Nailigtas kita ng sapat na mukha, paano na? Maganda ba ang deal na ito? Kung gusto mong maging bayani at magligtas ng magagandang babae, tuturuan ka ng leksyon ngayon. Tumingin si Chen Sandao kay Jiang Chen. May pambabaeng tingin sa kanyang mga mata. Hindi ba ito si Chen Sandao? Sino ang lalaking ito? Kung maglakas loob siyang harapin si Chen Sandao, hindi ba siya naghahanap ng kamatayan? Panipi. Tama, si Chen Sandao ay isang malupit sa ating madilim na lungsod. Kung maglakas loob kang sumalungat sa kanya, kahit na kahit na ang nebula level powerhouse ay hindi makatakas ng hindi nasaktan. Itong batang ito, hindi ba naghahanap lang siya ng gulo? ay, nakakaawa, isa pang buhay ng tao ang nawala. Panipi. This guy won't be the ancestor chosen this time. Malinaw na lumilitaw ang isang malakas na lalaki, tama ba? Bakit hindi ko pa siya nakikita noon? Panipi. Walang madaling gumamit nito. Kapag sinaktan mo si Chen Sandao, siguradong hindi ka makakatakas sa kadiliman. City. Sa oras na ito, maraming tao sa paligid niya ang nagkukumpulan, Nagmamasid sa malayo, walang nang ahas na lumapit. Kung si Chen San Dao ay galit na galit sa oras na ito, maaaring sila ang maging isda sa lawa. Ang anino ng isang sikat na puno. Pagamat hindi alam ni Jiang Chen ang pinanggalingan ng lalaking ito. Lahat ng mga tao sa paligid niya ay natakot at lumayo sa kanya. Siguradong hindi siya mukhang lampara na matipid sa gasolina. Kuya Jiang, let's go and ignore him. Bahagyang nagbago ang magandang mukha ni Chen Lu. Itong si Chen San ay hindi mukhang kaydad. Dalawang tao mula sa ninth level ng star level ang nagbigay sa kanya bilang isang nakababatang kapatid, at napakaraming tao ang naglilihim ng kanyang pagkakakilanlan, tila ang taong ito ay lubos na makapangyarihan sa madilim na lungsod. Sa mga oras na ito, kahit siya ay ayaw magdulot ng gulo, kung hindi, ang kanyang kinabukasan at ng panganay na kapatid ni Jiang Chen ay nasa panganib, maaaring maapektuhan. Para sa kapakanan ng pangkalahatang sitwasyon, nailabas lamang ni Chen Lu ang kanyang sama ng loob sa taong ito at tumalikod upang buksan ang mundo. Ayaw ni Chen Lu na magdala ng gulo kay brother Jiang Chen. Ngayon ay wala na silang magawa dito at hindi pamilyar sa lugar. Kada rating lang nila sa Yungay Star hindi pa nga nakakaraan. Kung nasangkot sila sa ganitong kalaking gulo sa oras na ito, malamang ay magkaroon ng makitid na pagtakas sa hinaharap, at maaaring mayroong kahit isang tao. Nanganganib ang buhay. Ang isang nebula level powerhouse ay maaaring pumatay sa kanila ngayon. Ang mga powerhouse sa antas ng nebula ay hindi karaniwan sa Yungay Star. Kung walang mga powerhouse sa antas ng nebula sa likod niya, hindi kailanman mangangahas si Chen Sandao na maging napakayabang at mayabang. Kung titignan ng mga master sa paligid niya, lahat sila ay takot na takot sa kanya. Malamang na maraming krimen ang ginagawa ng lalaking ito araw-araw. Ang ganitong uri ng basura ay dapat ilayo sa kanya. Gusto mo bang umalis? Hahaha, -ha -ha, kakaiba talaga. Walang babaeng gusto ko, Shen San Dao, ang makakawala sa pagkakahawak ko. Kailangan mong lumuhad para sa akin. Magiging alipin kita, you be my dog. Tinuro ni Chen sandaw si Jiang. Tuldok. Chen at Chen Lu at tumawa. Sa madilim na lungsod, para siyang isang lokal na emperador. Ang dalawang lalaki na hindi alam ang taas ng langit at lupa ay itinadhana na maging abo ng usok. Hindi sila karapat dapat na ikumpara sa kanilang sarili. Ito ay magiging madaling patayin siya. Nanaginip ka. Kung hindi ka lumayo, huwag mo akong sisihin sa pagiging masungit. Si Chen Lu ay mukhang malungkot. Tera, Tara, Tara na, hayaan mo na ang bagyo na mas marahas. Tingnan ko, anong mga pakulo meron ang kapatid na babae. Kamustahin mo ang kapatid mo, di ba? Hahaha. -ha. Patuloy na kamakaway si Chen Sandao kay Chen Lu, puno ng excitement ang mga mata nito. Tuldok. Ang malabo at malaswang kulay ay hindi nag-iwan ng bakas ng kulay sa magandang mukha ni Chen Lu. Mukhang sinadya mong hanapin ang kamatayan. Sumimangot si Jiang Chen, tumingin ng diretsyo kay Chen Sandao, unti-unting nanlamig ang kanyang mga mata, isang malaking labanan. Nasa bingit ng breakout, napakabaliw ng taong ito. Sa sandaling ito, si Chen Lu ay pinapahiya sa kanyang harapan. Si Jiang Chen ay tiyak na hindi tatayo. Kung siya ay lumayo sa kanila sa simula, marahil si Jiang Chen ay hindi magagalit, Ngunit ngayon na ang dalawang panig ay nasa parehong antas, si Jiang Chen ay walang pag-aalinlangan. Kung gusto mong lumaban, laban, buhay o kamatayan ang pagpapasya. Sa mundo niya, walang duwag. Napaka-agresibo ni Chen Sandao na gusto pa niyang gawing alipin ang dalawang tao, na talagang hindi makatwiran. Pareho rin ang ideya ni Jiang Chen kay Chen Lu. Noong una ay ayaw niyang magdulot ng gulo, ngunit ngayon ay tila wala ng ibang paraan at kailangan niyang lumaban hanggang kamatayan. Dahil hindi kayo nagsisisi at matigas ang ulo, hindi ninyo ako masisisi. Mga ama at taga nayon, inalagaan ninyo akong mabuti. Ako ang pinakamakatwirang tao, pinigyan ko sila ng mga pagkakataon, ngunit wala silang silbi, kaya ko, ti just watch them snatch my woman away, right? Nakangiting sabi ni Chen Sandao. Dahil sobrang kumpiyansa mo, gusto kong makita kung ikaw, isang bayani na nagel iligtas ng kagandahan, ay talagang may kakayahan. Alam ni Chen Sandao na si Jiang Chen ay isa ring kalahating hakbang na nebula level powerhouse, kaya sa labanang ito, dapat siya kumilos, hindi sapat ang lakas ng dalawang nakababatang kapatid. Noong una ay naisip nilang talunin ang kalaban ng hindi lumalaban, ngunit sa huli ang dalawang taong ito ay naging napakabulag, ang labanan na ito ay hindi maiiwasan. Sige, kung gusto mong magnakaw ng babae sa akin, dapat ikaw ang mauna. Panipi. Lumapit si Chen San daw kay Jiang Chen ng hakbang-hakbang na may maltong miti. Kuya Jiang Chen, pulong ni Chen Lu na may tame time na ekspresyon. Sa mga oras na ito, nakaramdam siya ng matinding pagkabalisa. Kung hindi dahil sa kanyang sarili, hindi lalaban si brother Jiang Chen sa taong ito hanggang sa wakas. Ang kanilang sitwasyon ngayon ay napakahirap, hindi maganda, at wala silang magawa sa madilim na lungsod na ito. Noong una ay gusto nilang hanapin ang Alchemy Elder, ngunit ngayon ay tila problema pa rin kung malulutas nila itong Chen San Dao. Ang pinakamahalagang bagay ay kahit na si Ten solves it, tapos baka hindi na sila makagalaw kahit sa Dark City di ba? Don't worry, ako na ang bahala sa lahat. Sinabi ni Jiang Chen sa malalim na boses, Agad na sumuntok si Heng Dao, at dumiretsyo sa Chen San Dao. Malamig din ang tingin ni Chen San Dao sa kanyang mga mata. Sa hindi inaasahan, hindi mahina ang momentum ni Jiang Chen, at tiyak na magkakaroon ng matinding labanan sa pagitan ng dalawa. Mataas sa kanyang puso ang fighting spirit ni Chen San Dao. Sa paglipas ng mga taon, walang nakalaban sa kanya sa Dark City, kaya boring na boring din siya. Ngayon, biglang sumulpat ang isang taong naglakas loob na sumalungat sa kanya. Biglang naging ako ni Chen Sandao, interesado, at may isang magandang babae. Ngayon ay isang mabungang araw. Ibon ka, dapat kang mamatay. Hindi nagatubili si Chen Sandao at nakipagsagupaan si Zhang Chen. Dalawang kamao ang mahigpit na nagtama sa isa't isa. Sa isang iglap, napaatras si Chen Sandao. Makalipas ang mahigit sampung hakbang, ang kanyang mukha ay namumula, at ramdam na ramdam niya ang pagkulo ng dugo sa buong katawan, parang seisibog na siya. At sa mga sandaling ito ay nakaramdam din ng matinding kirot ang kanyang kamauo, ang kirot sa puso ay halos malagutan ng hininga. Pagamat mahirap sabihin sa nanalo sa isang suntok, tanging si Chen San daw lang ang nakakaunawa na ang taong ito ay talagang napakalakas. Masasabi ng mga eksperto kung ang lakas ni Jiang Chen ay nakakatakot at hindi banggitin ang kanyang pisikal na lakas. Ito rin ay lampas sa aking imahinasyon. Pagamat hindi alam ni Chen Sandao kung si Zhang Chen ay natatakot na gaya ng kanyang sarili, ang kanyang puso ay naging napaka solem na. Damn it, do it again. Gayun paman, talagang imposible para kay Chen Sandao na sabihin na hindi niya ito magagawa. Paano masasabi ng isang lalaki na hindi niya ito magagawa? Naikuyong muli ni Chen Sandao ang kanyang kamao, at nabaliw na binasag ang isa pa niyang kamao kay Jiang Chen. Ang Mar Engel na momentum ay nagpamangha sa maraming eksperto sa paligid niya. Ang paghaharap sa pagitan ng kalahating hakbang na mga eksperto sa antas ng nebula ay napakabihirang pa rin. Hindi ito nakikita ng lahat. Sa sandaling ito, maraming tao ang nagbibigay pansin sa labanang ito. Ang tatlong espada ni na Jiang Chen at Chen ay patuloy na nagpalitan ng suntok. Ilang suntok ang tila pare-parehong tugma, ngunit sa totoo lang ay nakakasindak ang mga ito. Pakiramdam ni Chen Sandao ay parang mababali ang kanyang mga braso. Kung magpapatuloy siya ng ganito, tiyak na matatalo siya. Hindi niya akalain na ang mga pamamaraan ni Jiang Chen ay maaaring maging napakalakas. Ang kanyang laman at dugong katawan lamang ang nag-iwan sa kanya na hindi niya kayang pakialaman siya. Ngayong siya ay ganap na nakulong sa labanan ni Jiang Chen, hindi niya nagawang lumaban sa kanya. Boom! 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 Ang suntok ay tumama sa laman, ngunit iyon ay ang laman ni Chen Sandao. Ang lakas ni Zhang Chen ay halatang katulad ng sa kanya, ngunit bakit ang taong ito ay naglalakad-lakad lamang at walang pakialam? Ang kanyang lakas at tapang ay hindi masasabing mahina, ngunit sa harap ni Jiang Chen, para siyang nangangamot ng Katie. Tatlong araw ka na bang hindi kumakain? Bakit wala ka man lang lakas? Sabi ni Jiang Chen na may malamig na mukha. Sa oras na ito, hindi pa siya lumaban. Sa oras na lumaban siya, ito ay malamang si Chen Sandao na talagang lumuhod at humingi ng awa, oras na. Kahit na ang lakas ng taong ito ay kalahating hakbang na antas ng nebula, ito ay talagang walang silbi. Kung tama ang hula ni Jiang Chen, dapat ay naipon niya ito ng mga pinagmulang bato, mga makalangit na materyales, mga kayamanan sa lupa, at ilang mga tabletas. Kung hindi, sa kanyang talento, paano posibleng masira niya ang kalahating hakbang na antas ng nebula? Hindi nakakagulat na hindi ko nakita itong Chen Sandao noong pinili ng aking mga ninuno ang dinastiyang Ming. Ang talento ng taong ito ay ganap na karaniwan at ito ay dapat dahil sa kanyang magandang background ng pamilya. Kaya naman halos hindi umabot sa kalahating hakbang na nebula ang kanyang lakas. Ito ay hindi naman siguro isang hakbang pa. Sapat na ang lakas ng half step nebula level. Bagamat ang kanyang lakas ay hindi matatag at hindi matatag, hindi dapat maging problema ang talunin ng ilang ordinaryong star level na syam na antas na langit. Ngunit ang pakikipaglaban sa kalahating hakbang na Nebula Level Powerhouse ay gagawa nito lumilitaw na manipis siya, at siya ay isang master tulad ni Jiang Chen. Si Jiang Chen ay hindi man lang gumamit ng anumang galaw, ni hindi siya gumamit ng anumang magic weapons. Sinuntok lang niya ang taong ito ng ilang beses, at ngayon si Chen Sandao ay medyo nalulula na. Dahil gusto mong mamatay, pagkatapos ay gagawin ko ito para sa iyo. Galit na umungal si Chen Sandao, hawak ang isang gintong tansong kampanilya sa kanyang kamay, nahulog mula sa langit, lumapit kay Jiang Chen, at sinampal ito ng isang palad. Ang tansong kampanilya nag-vibrate at naglalabas ng mga alon ng enerhiya. Ang mga alon ng sound wave ay lumabas, durog, at ganap na bumalot kay Jiang Chen. Oo, meron, pero sayang parang walang kwenta sa harap ko. Umisi si Jiang Chen. Sa mga oras na ito, mas naging bastos siya. Tumalon siya sa hangin, umakyat sa hagdan, at mabilis na naglakad. Sa isang sandali, si ay lumitaw sa tabi ni Chen Sandao, at sa isang hampas ng palad, ang lakas ng kulog ay hindi natalo na tumama sa tansong kampana ni Chen Sandao. Ito ba ang kayamanan ni Chen Sandao? Blazing Fire God. Kampana, tama. Ang Blazing Fire God's bell na ito ay isang tunay na kayamanan. Nakita kong ginamit ni Chen Sandao itong Blazing Fire God's Bell na ito para talunin ang apat na master mula sa ikasyam na antas ng star level at subpuin sila hanggang sa mamatay. Panipi. Oo, ito ang kayamanan ng pinuno ng pamilyang Chen noon. Matapos masira ng pinuno ng pamilyang Chen ang antas ng nebula, ibinigay niya itong naglalagablab na kampana ng apoy sa kanyang anak para sa pagtatanggol sa sarili. Hindi mo ba ito nakita noon? panipi panipi Oo, oo, maswerte ako na nakilala ko siya noon. Ang pinuno ng pamilya Chen ay isang kamanghamangha at magandang tao. Siguradong pangalawa siya sa Dark City. Panipi. Amang tigre at anak ng aso, sayang si Chen Sandao ay ignoranti at walang kakayahan. Pukod sa pambubuli sa mga lalaki at nangingibabaw sa mga babae, sa tingin ko ay wala pang nagawang mabuti ang lalaking ito. Panipi. Maraming tao ang bahagyang nagulat nang makita nila ang Blazing Fire God's Bell. Ito ang kayamanan ng matandang pinuno ng pamilya Chen. Ngayon ay ibinigay na niya ito kay Chen Sandao. Akala nila nung una ay tiyak na dadalhin ni Chen Sandao ang Blazing Fire God's Bell kasama niya. Mabigat ang binayaran ni Jiang Chen. Ngunit ang hindi inaasahan ng lahat ay walang takot si Jiang Chen at direktang sumuntok sa bilis ng kidlat, nataman niya ang naglalagablab na apoy na kampana ng tatlong sunod-sunod, at sa oras na ito, sa halip na sugpuin si Jiang Chen, ang naglalagablab na apoy na God Bell sa halip ay umatras ng hakbang-hakbang kasama si Chen Sandao, ang kanyang mukha ay sobrang pangit. Ang lakas ng counterattack ng tatlong palad na ito ay halos hindi na siya makalaban, at siya ay direktang nataman. Isang malaking pinsala. Pift. Isang subo ng dugo ang bumulwak. Sa oras na ito, puno ng gulat ang mga mata ni Chen Sandao. Ang higit na ikinagulat ng mga tao sa paligid niya ay sa sandaling ito, puno ng gulat ang mga mata ni Chen Sandao. The blazing fire bell sa kamay ni Sandao ay nagsimula na talagang magkawatak-watak at kalaunan ay naging mga piraso ng putol-putol na kampana, bumagsak. Ilang sandali, nagkagulo ang buong lugar. Hindi ba masyadong malakas ang lalaking ito? Oo, paanong posible na ang naglalagablab na apoy na God Bell na ito ay pinagdurug-durug niya? Panipi. Mukhang magiging mahirap ang laban ngayon. Panipi-panipi. Inaasahan ito ng lahat, ngunit mas alam nila na ang labanan sa pagitan ni na Jiang Chen at Chen Sandao ay tiyak na hindi susuko. Sisirain mo ang aking banal na orasan, at lalabanan kita hanggang kamatayan. Iyan ang ibinigay sa akin ng aking ama, at hiwa-hiwa kita. Nakakabingi ang dagendong ni Chen Sandao, at siya ay galit na galit, na may madilim at nakakatakot na mukha. Tuldok. Pagamat na puno ng galit si Chen Sandao, wala na siyang pakialam. Sa oras na ito, tuluyan na siyang nawala sa kanyang mukha. Kung hindi niya sugpuin si Jiang Chen, paano siya magkakaroon ng mukha para makilala ang mga tao sa Dark City, sa hinaharap? Ang nakakabaliw na galit sa kanyang puso ay direktang nag-alab sa dominanteng espiritu ni Chen Sandao. Sa pagitan niya at ni Jiang Chen, isa lang ang makakaligtas. Kung hindi ka magmadali, kailan ka maghihintay? Galit na umungol si Chen Sandao, at sa oras na ito, ang dalawang nakababatang kapatid na lalaki mula sa 9th level stellar level ay malapit na sumunod sa likod ni Chen Sandao, at silang tatlo ay sabay na lumapit kay Jiang Chen. Ginagamit ng mantes ang kanyang mga braso bilang isang karwahe, naghahanap ng kamatayan. Tinanggal ito ni Jiang Chen. Ang isang sapatero, kasama ang dalawang tagapagtapal, ay isa pa ring sapatero. Imposibleng maabot ang antas ng kakisigan, lalo pa ang dalawang star level na ikasyam level heavens. Kahit na ito ay dalawang daan, at ngayon ay ganap na wala sa tanong si Jiang Chen. Dagdag pa kay Chen Sandao, isang juber, ang kanyang mga mata ay ganoon pa rin. Mamatay, hindi ka rapat dapat mabuhay ang mga taong tulad mo. Handa nang umatake si Jiang Chen, at isang suntok ang lumabas, winasak ang mga patay at sinisira ang mga patay, na nag-iwan kay Chen Sandao na walang puwang o pagkakataon na lumaban. Takot na takot silang tatlo, ngunit sa oras na ito, alam ni Chen Sandao na mamamatay siya, kaya diretsyo niyang hinawakan ang nakababatang kapatid sa ilalim ng kanyang kamay sa harap ng kanyang dibdib. Ang nakababatang kapatid ng star level na ninth layer ay agad na pinatay ni Jiang Chen na tinamaan ng suntok at nabasag, habang si Chen Sandao ay lumipad din ng patiwarik. Habang siya ay pasuray-suray, takot lang sa kanyang mga mata. Kuwag mo akong patayin. Kuwag. Walang malay na umatras si Chen Sandao, ang kanyang mga hakbang ay pahirap ng pahirap tumingin siya kay Jiang Chen at dinilaan ang kanyang tuyong labi, nakaramdam ng labis na pagkadesperado sa kanyang puso. Pero, paano kung kailangan kitang patayin? Malamig na sabi ni Jiang Chen. Hindi mo ako maaaring patayin. Ang aking ama ay ang Panginoon ng daming palas. Sa madilim na lungsod na ito, walang nakakaalam tungkol dito. Hindi mo ako maaaring patayin. Si Chen Sandao ay umatras at tumingin kay Jiang ng may pononibig. Si Chen, ngunit si Jiang hindi daw nakabili si Chen. Kuya, pasensya na, nagkamali ako. Sabihin mo, ilang origin stones ang gusto mo? Kahit gaano karaming kayamanan ang gusto mo, ibibigay ko ito sa iyo. Puno ng panghihinayang at kawalan ng pag-asa ang mga mata ni Chen Sandao. Ngunit hindi ito ibinigay ni Jiang Chen sa kanya, kahit anong pagkakataon. Maaaring mag-aksaya lang ng hangin ang mga taong tulad mo kung mananatili ka sa mundong ito. Hindi mo na kailangan pang mabuhay. Lumabas si Jiang Chen, at ang lahat ay ganap na nalagutan ng hininga sa sandaling ito, dahil natapakan ito ni Jiang Chen at sumabog. Ang ulo ni Chen Sandao agad na naging tuon ng atensyon ng lahat. Sinong mag-aakala na si Chen Sandao ang marangal na young master ng daming mansion at isang half-nebula level powerhouse? ay babarilan sa ulo gamit ang isang sipa. Big deal ba ito? Hindi nila alam kung sino si Chen Jiang, ngunit simula ngayon, tinatayang walang sinuman sa buong Dark City ang hindi makakaalam ng pag-iral ng taong ito. Pagamat si Chen Sandao ay hindi nakapag-aral at walang kakayahan, at kahit na nang-aapi siya sa mga lalaki at nangingibabaw sa mga babae, mayroon siyang napakahusay na ama. Ang pinuno ng pamilyang Chen ay isa sa nangungunang sampung sikat na bahay sa Dark City. Gaya ng may isip mo, ang kanyang status is not at all walang nang ahas na guluhin siya, ngunit ngayon, si Jiang Chen, na hindi naniniwala sa kasamaan, ay pinunasan siya. Dapat sabihin na walang naruroon na hindi humahanga kay Jiang Chen. Bago pa man si Chen San daw tapos na siyang magsalita, medyo madyugo ang eksenang natapakan at sumabog ang ulo. Walang sino man ang makakaisip na si Zhang Chen ay talagang maglalakas loob na gawin ito. Kung tutusin, naroon ang pagkakakilanlan ni Chen Sandao. Ang pagpatay kay Chen Sandao ay nangangahulugan na walang lugar para kay Zhang Chen sa madilim na lungsod. Tapos na, tapos na. Siguradong mapapahamak ang lalaking ito. Kapag namatay na si Chen Sandao, siguradong magagalit ang amo ng daming mansyon. Ano pa ba? Napatay na ang anak mo, maupo ka pa ba sa daw Yute? Panipi, but to be honest, I really admire this kid. That bastard Chen Sandao bullied us over then and even pissed on our seventh brother's head, but no one dared to go against him. You see it this time, dun. Pretend to be cool. Kung magpapanggap ka na tinamaan ng kidlat, paano kung ikaw ang young master ng daming mansion? Pamatok pa sa ulo, hahaha. <laughs> Tuwang-tuwa. Halika, ninakawan ng batang ito ang asawa ko. At ngayon sa wakas ay nakatanggap na siya ng kagantihan. Karapat dapat siya. Maraming tao ang napigilan ni Chen Sandao, kaya kahit na ang pagkamatay ni Chen Sandao ay nagdulot ng malaking pagkabigla sa kanila, hindi ito kung ang isang tao ay nakiramay kay Chen Sandao, masasabi ko lang na ang taong ito, nararapat sa kanyang kamatayan. Walang maawa sa kanya. Sa kanilang mga mata, si Jiang Chen ay isang tunay na bayani. Ngunit ang isang bayani ay isang bayani. Napakahirap para sa kanya na mabuhay sa Dark City. Kuya Jiang Chen, kung papatayin mo talaga siya, baka may problema tayo ngayon. Napuno ng pasasalamat si Chen Lo. Galit na galit si Brother Jiang Chen para sa kanyang sarili, ngunit ang pagpatay sa taong ito, ang kanyang pagkakakilanlan ay hindi simple, napakahirap para manatili pa rito. Kuya, mas mabuting umalis ka na agad. Hindi advisable na magtagal dito. Mainam na umalis ka muna sa Dark City. Kung hindi, malapit nang dumating ang mga taga-daming mansion. Imposibleng matalo mo sila, Nebula. Ang isang malakas na tao ay tiyak na hindi isang bagay na madali mong mahawakan. Pagamat hindi nila pinapayagan ang mga taong nasa antas ng Nebula na makialam sa mga bagay na mas mababa sa antas ng Nebula, kung gusto ka ng daming mansion na patayin, mayroong labing isang milyong paraan. Ang dating amo, ay din sa oras na ito paulit-ulit niyang sinabi kay Jiang Chen. Salamat, tumanggo si Jiang Chen at sinulyapan si Chen Lu. Mabilis na umalis ang dalawa rito nang walang pag-aalinlangan. Pagkatapos pumatay ng tao, siguradong hindi ito pakakawala ng nasa likod ni Chen Sandao. Ngunit ang hindi inaasahan ni Jiang Chen ay tila may ganoong panuntunan ng Dark City, ibig sabihin, hindi pinapayagan ang mga powerhouse sa antas ng nebula na makagambala sa mga tao sa ibaba ng nebula level. Ang gat ang nebula level powerhouses ay hindi kumikilos, malamang na hindi imposible para sa akin na makitungo sa mga taong iyon. Ngunit ngayon ay nasa Dark City na tayo, ang kanilang teritoryo. Wala man lang silang inisyatiba kahit na ang kapangyarihan ng buhay at kamatayan ay nasa kanilang mga kamay. Siguradong naging mapanganib na lugar ang Dark City. Para sa kanila, malaki ang posibilidad na sila papatayin anumang oras, nasa panganib ang buhay ng bawat isa. Ayaw ni Jiang Chen na pumatay ng tao, pero pinilit siya ng sitwasyon na walang magawa. Kahit na pumatay siya ng tao, hinding-hindi niya ito pagsisisihan. Makikitang galit na galit din ang mga nanunood kay Chen Sandow. Kaya lang nila naglakas loob na magalit ngunit hindi naglakas loob na magsalita. Walang sino man ang makakaisip na magiging ganito sa huli. Gayunpaman, karapat dapat ang kamatayan ni Chen Sandao. Ngunit ngayon ay magiging mahirap ang kanilang sitwasyon. Makikitang puno ng kaba ang mukha ni Chen Lu. Sa mga oras na ito, tanging ngiti at aliw lang ang nagagawa niya. I'm sorry, Brother Jiang Chen. I'm sorry. Hindi inaasahan ni Chen Lu na ang paglalakbay na ito sa ancestral land ng pamilyang Chen ay puno ng ups and downs sa simula. Ngayon, maaaring mapatalsik si Brother Jiang Chen from the Dark City and even lose his life because of him, syempre hindi siya pababayaan ng tinatawag na Daming Mansion. Hindi bale, anyway, nakarating na tayo sa ancestral land ng Chen family. At least natupad na natin ang wish natin. Simula ngayon, lakad pa rin tayong dalawa ayon sa original na plano at magkikita pa rin tayo dito pagkatapos ng kalahating taon. Halika, naniniwala ako na mas magagawa mo pa kaysa sa akin. Sabi ni Jiang Chen kay Chen Lo. Ngunit, kapatid na Jiang Chen, huwag kang mag-alala, aalagaan ko ang aking sarili, at ikaw din. Alam mo kung ano ang aking kakayahan. Hindi pa ipinapanganak ang taong maaaring pumatay sa akin. Naginat si Jiang. Chen nilabas niya ang daliri niya at kinamot ang ilong ni Chen Lo, kinagat ni Chen Lo ang mapupulang labi at tumanggo. Alam niya na ang pamamaalam na ito ay malamang kalahating taon na ang lumipas, at ang anim na buwang ito ay punuri ng mga panganib para sa kanila, lalo na si Brother Jiang Chen ay natatakot na siya madawit. Inaku niya ang lahat ng sisihin. Para sa isang lalaki, ito ay napakalaki at nangingibabaw, si Chen Lu ay hindi nakaimik. Isa sa nangungunang sampung mansyon sa Dark City, ito ay itinayo ng isang tunay na master ng pamilya Chen. Ito ay sikat sa malayo at malawak. Sa Dark City, ito ay halos parang isang lokal na emperador. Siyempre, mayroon ding isang panginoon ng lungsod, higit sa sila ay mas makapangyarihan at kontroli ng lahat sa buong Dark City. Direkta rin silang kinokontrol ng mga eksperto mula sa Kung Ming City at sa lupaing ninuno ng pamilya Chen. Nagbibigay daan din ito sa Dark City na mamuhay ng payapa. Kung hindi, ang kaguluhan sa madilim na lungsod ay matagal nang naging sakuna. At ang mundo. Mayroong lahat ng mga uri ng mga antaygang mansyon, pavilion at pavilion, kabilang ang sampung milya ang haba ng mga pavilion, na napakaganda. Ang mga drum tower ay tumutunog, at maraming mga palasyo, na lahat ay gawa sa sampung libong taong gulang na agarwood. Ang mga ito ay lubhang maluho. Ang sampung libong taong gulang na agarwood ay naipon sa mahabang panahon, ay may isang napakayaman na mapagkukunan ng enerhiya at kasing tigas ng bakal Ang buong Chio Daming Mansion ay itinayo mula sa 10,000 taong gulang na agarwood Sa sandaling ito, sa gitna ng Daming Mansion, sa Jiuhua Hall, 12 dose dosen ng mga master ang nagtipun-tipon Sa golden bench sa yulunan, may mga inukit na dragon at phoenix na nagpapakita ng kanilang kamahalan Isang lalaking nasa katanghaliang ang gulang, na may pulang buhok at guwapong mukha, ang nakatayo na nakatali ang mga kamay at nakatalikod sa lahat. At nakakagulat na siya ang master ng Red Tiger Daming Palace, Shenhu City. Sa tabi niya, ang dalawang nebula level powerhouses ay mayroon ding seryosong mukha at walang pakialam na mga ekspresyon. Ang dalawang taong ito ay ang kanyang pinakamahusay na katulong, ang pangalawang General Heng Ha, Chen Kui, at Chen Jin. Sa sandaling ito, sa Jiuhua Palace, mayroon talagang pitumpo o walumput kalahating hakbang na mga eksperto sa antas ng nebula. Ang mga taong ito ay napakalakas din at tiyak na ang mainstay ng buong daming palas. Sa Dark City, may nang ahas talagang hawakan ng anak ko, si Chen Ha Cheng. Good, good, very good. Puputulan kita. Hinampes ni Chen Haqing ang palad niya sa Golden Bench, na nanayanig. Kumalat ang kapangyarihan, sa labas, na parang gumuho ang buong bulwagan. Ang kanyang mga mata ay labis na nakakatakot. Ang mga mata ng lahat ay nakatuon sa kanyang mukha. Walang sinumang nang ahas na hawakan ang nuo ng pinuno ng palasyo. Sa oras na ito, ang buong bulwagan sa gitna nila, lahat sila ay tahimik gaya ng sekadas. Kahit saan man siya magpunta, hinding hindi ko siya papakawalan. 500 milya ang layo mula sa Dark City ang tunay na delikadong lugar. Hindi ako naniniwalang naglalakas loob siyang humakbang sa death penalty area. Hanapin mo na ako ngayon, kung buhay ka, gusto mong makakita ng mga tao, kung patay ka, gusto mong makakita ng mga bangkay. Sino ang gustong maging taliba ko? Patayin mo ang halimaw na ito, at magkakaroon ng maraming gantimpala. Malungkot ang mukha ni Chen Haocheng, at ang kanyang. Momentum ay parang bahaghari. Palace Master, Mr. Yang is willing to try it. Mula nang makapasok sa palasyo, mahirap na ang magsagawa ng meritorious deeds para sa Palace Master. Sa pagkakataong ito, kailangan kong hulihin ang hayop na ito para payapain ang espiritu ng Young Master sa langit. Si Yang Fengyi ay sumulong na may seryosong mukha at mataas na espiritu ng pakikipaglaban. Narinig ko na ang halimaw na ito ay tiyak na hindi madaling pakitunguhan. Ngunit ang aking mga anak sa daming mansyon ay tiyak na hindi ganoon. Magsama kayo ng apat na panginoon ng pamilya Chen upang sakalin ang halimaw na ito, Chen Xiaodong, Chen Xiaonan, Chen Xiaoshi, Chen Xiaobai, kayong apat ay palaging pinagmamalaki ng aming pamilya Chen. Kung susundin natin si Yang Fengyi sa labanan at papatayin ang halimaw na ito, tiyak na mananalo tayo at walang puwang para sa pagkatalo. Galit na sigaw ni Chen Haocheng. Tuldok, yes, Palas Master, Half-Step Nebula level din silang apat, pero katatapos lang nilang pumasok. Ang apat na magkakapatid ay quadruplets, konektado sa puso, ngunit ang kanilang mga talento ay pangkaraniwan. Sila ay nag-practice ng sampo, ng libu-libong taon bago nila halos maabot ang kalahating hakbang na antas. Bushing yon na antas, kalahating antas ng nebula, kaya ang lakas ay hindi masyadong mahina. Si Yang Fengyi ay isang napakalakas na master. Ito ay napakalinaw din sa apat na magkakapatid na lalaki ng pamilya Chen. Sa laban ng ito, sa lakas ng limang tao, si Jiang Chen ay tiyak na papatayin. Hindi problema. Tumango si Yang Fengyi. Noong una, plano niyang patayin ng mag-isa ang mga magnanakaw at bandido, ngunit hindi niya inaasahan na hindi mapakali ang panginoon ng palasyo. Para makasigurado, kumilos siya kasama ang apat na maliliit na hari ng Chen, pamilya, ang lakas din ng apat na taong ito walang duda tungkol dito. Sinusunod ko ang utos ng Panginoon ng Palasyo. Kung hindi ko papatayin ang halimaw na ito sa labanang ito, hinding hindi ko ito ibabalik. Kinuha ni Yang Feng Yi ang utos at dumiretso sa labas ng Jiuhua Palace. Kahit sino ka pa, hiwain kita pulong ni Chen Ha Cheng, ang galit sa kanyang puso ay bumubulusok na. Tuldok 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 tuldok. Nag-aatubili na iniwan ni Chen Lu si Jiang Chen. Handa na silang dalawa na maghiwalay ng landas sa oras na ito. Alam din ni Chen Lu na kailangan niyang magsanay ng mabuti bago siya lumaki. Kung kasama niya ang kapatid ni Jiang Chen sa ilalim ng kanyang mga pakpak, magiging mahirap para sa kanya na gumawa ng anumang pagunlad. Nagpaalam si Jiang Chen kay Chen Lu. Ang dalawa sa kanila ay nakatadhana na pumunta sa magkasalungat na direksyon at sumakay sa magkaibang landas. Sa oras na ito, ang mga problemang maaaring harapin ni Jiang Chen ay magiging isang daang beses na mas mahirap kaysa kay Chen Lu. Ano ang ang pinagmulan ng daming mansion? Hindi niya alam. Maliwanag, ngunit kung gagawin nila ang lahat para harapin siya sa oras na ito, hindi sigurado si Jiang Chen kung makakaligtas siya. Gayunpaman, hindi bababa sa kung ang Nebula Level Powerhouse ay hindi kikilos. Magkakaroon siya ng kumpiyansa na labanan ang mga ito hanggang sa wakas. Ang panuntunan ng Dark City na ang mga powerhouse sa antas ng Nebula ay hindi dapat kumilos. Ngunit ang tanging alalahanin ni Jiang Chen ay ang isang tao ay hindi susunod sa panuntunang ito. Pagkatapos ng paulit-ulit na pag-iisip tungkol dito, hindi pa rin pinili ni Jiang Chen na tumakas may ilang bagay na kailangan niyang harapin, at sa oras na ito, ang pinakagusto niyang hanapin ay ang Alchemy Elder, kaya't maaari na lamang niyang puntahan. Pundok Shao Kang Pagkatapos maglakbay ng daan-daang milya, malinaw na naramdaman ni Jiang Chen na may mali. Pagamat hindi pa siya umalis sa Dark City sa oras na ito, hindi niya alam kung dahil ba iyon sa nararamdaman niya sa kanyang puso o kung talagang may sumusunod sa kanya. Diyang kailangang bilasan ni Chen ang kanyang lakad. Mabilis kaming nagtungo sa Mount Coker. Matapos dumaan sa isang mataas na bundok at umaagos na tubig, pumasok si Jiang Chen sa isang matayog at masukal na sinaunang kagubatan, na napapaligiran ng matatayog na sinaunang puno, na walang katapusan hanggat nakikita ng mata. Ang paglalakbay sa himpapawid ay kumokonsumo ng maraming mapagkukunan ng enerhiya, at madali itong ituring bilang isang target kahit na ang mga halimaw ay maaaring maging kanyang mga kaaway, kaya pinili pa rin ni Jiang Chen na maglakad sa mga bundok at kagubatan na binabawasan ang dami ng pinagmumulan ng enerhiya. Pagkonsumo maaari ring maiwasan ang higit pang mga panganib. Kuya Yang, sinusundan na natin ang ikatlong Yang Master ayon sa aura na nananatili sa kanyang katawan. Hindi natin siya mawawala, di ba? Panipi. Sabi ni Chen Shao na na may seryosong mukha. Huwag kang mag-alala. Subibayan ang kalaban. Ang pulang apoy na mamit sa aking kamay ay tiyak na may sariling mga pamamaraan. Kumpiyansa na sabi ni Yang Feng Yi. Ang pulang apoy na mamit sa ilalim ng kanyang pandiya ay napakalaki, may mahaba at payat na mga sungay, ay lubhang matalim, at ang mga butas ng ilong nito ay nakaharap sa langit, na itong hindi mapigilan. Ang red flame mammoth na ito ay kalahating hakbang na nebula level din ang lakas. Ito ay pinasuko ni Yang Fengyi at pinagtibay bilang isang bundok. Sa paglipas ng mga taon, ang lakas nito ay nasira din. Sa makatuwid, ang lakas ni Yang Fengyi ay mas malakas kaysa sa mga ordinaryong tao dahil ang pakikipaglaban sa kanya ay katumbas man lang ng dalawang tao. Half-step to nebula level is definitely not easy. Mabuti naman, Kuya Yang, this time ikaw na ang bahala. Tumango si Chen Xiaodong at sinabi, Napatay ang pangatlong young master ng pamilya Chen. Kung hindi nila mabawi ang lalaking ito, natatakot ako na sila rin ay maging responsable. Sa Panginoon ng Palasyo, ang young master ay ang pinakamamahal na anak, at higit sa lahat, ngayon ay nawala na ng mukha ang kanilang Red Tiger Daming Palas. Kung hindi nila mahuli ang mamamatay tao na ito, ang kanilang Red Tiger Daming Palas ay magiging katatawanan ng lahat, stop. Ngunit sa oras na ito, naramdaman ni Jiang Chen na ang tuktok ng kanyang ulo ay tila unti-unting dumidilim, at isang nakakatakot na aura ang bamalat sa kanya, na sumasakop sa daan-daang milya sa isang iglap. Kung ano ang dapat na darating ay darating pagkatapos ng lahat.